So, right now, we are going to somewhere to, may kukunin kami and just check it out. So, samahan nyo kami guys tonight. So, tara na. Looking down the street, Dosa may. bye! Okay guys, so samahan nyo kami. Just keep watching. Wala akong masali. Bakit? Ano meron? Secret. Makikita niya naman. Oo, bawang sa lakang chocolate. iPhone 13! Wait lang. Guys! Ah! Dade! Dade! Di ka sagay ka! Di ka mo reply ba? Was bitaw! iPhone 13 mo ne! Salamat, Dade! Salamat. Gani. Naka sa vlog ha. Gani, naka sa vlog. Mag-unboxing ko karon. Pwede niyang kuha na guys. Shop. Kukay. Dade. Ikat lang ako na naliya. Ay, pangsaba. Uy, kinaka sa vlog na sila. Gani. Mag-unboxing sa ko na di, uy. Ha, nana siya nga. Ano saan ko? Lumak, kanana hindi naman ko sa kanito. Hi guys! So, andito na tayo sa bahay and ayun na nga, story time. Noong andun pa lang kami sa sasakyan, tapos pumunta na kami sa bahay ng friend ni Daddy na pinadala niya ng phone, which is, akala ko is iPhone 12 yung dati ni Daddy na phone. And then, ngayon, sabi ko kay mama na, akin na yung phone. Then pagkakita ko ng phone, sabi ko, yung ano talaga ni Daddy kasi gold. And then, gusto ko buksan sana. Tapos ayaw man mabuksan. So, ayan, tinignan ko yung likod. Ang sabi is iPhone 13 Pro Max. Okay? iPhone 13 Pro Max. So, ayun pala guys. So, hindi nakuha yung mga excited feelings ko kanina. And sadly,
And sadly lang na nakabili ako ng case which is for iPhone 12 na darating na siya this May 13. Kaso nga lang, iPhone 12 Pro Max. So, hindi ko na siya ma-cancel kasi to receive na siya. Ayan, sorting na. Ay. So, ayun na nga guys. So, back to the topic. So, I've got the iPhone 13! So, mag-unboxing tayo tonight. And also, my charger din dito. And, paano ba ito? Paano? Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam guys. So, yun naman siya. Ayan. Montage mo, babe. Montage mo. So, bubuksan na natin siya. ASMR. Okay, let's go. God, ayoko pang buksan kasi wala pa kasi. Oh my God, wala pa man yung screen protector. So, I'm gonna try. I will go to the mall tomorrow. Oh my God! Wait lang. Oh! And you guys. Oh my gosh. Hindi siya mapakita niya. Baka malulog. Gosh. Ay, na naman siya charger! Ang adapter ko. Oh my gosh! Ang ganda, promise! Sobrang ganda! Oh my gosh! Oh my God! Ito yan, ito yan. Let's go. Wait lang! Oh! Ano natin siya, guys? Baka mabitawan ko po. Nanginginig talaga akong kita sa screen. Oh my gosh, light, hello! Wait lang. Okay. Some with the English. Philippines. Set up manually. And continue. Sky. Oh my gosh, ang password ay ani sa Wi-Fi.
photographic style. You can choose standard, rich contrast, vibrant, warm, cool. Yeah, that's it. Photo, rich contrast, standard, rich contrast. Verify your email address. Ay, ang bisa good, babe. Verification code. Okay. 60. Nice. Okay, I'm done setting up. Cinematic. Hi! Yeah! Dito lamang kami sa dilim. Look. Cinematic yun eh. Ah, yeah. Same lang Japan siya sa akin. X no? So, yun guys. So, I have... Okay, balik ko na lang muna to ha kasi wala pa akong screen protector. Second hand. Brand new. Ayan. Ito na siya guys. That's it. So, ibabalik ko na lang muna kasi I'm afraid ma-scratch. Wala pa kasing screen protector and the casing. Siguro, bili ako bukas ng temporary. Balo muna ako ng cash. Dili mo gano'n? Wait lang. So, to the next one. I have this pin. So, usually, mayroon talagang pin. I mean, all of the iPhone products or the Apple products has a pin. This one is the cord. Ito yung cord niya. Type-C na siya. And this one is the USB-C adapter. Let's open it. Satisfying mag-open. Yun. Okay. Ito yung adapter niya. Bakit ayaw matanggal? Bakit ayaw mo matanggal? Saan ka ba pwede? Ayan. This is the adapter. Ayan. Type-C na siya, guys. So, ibabalik ko na muna. Importante ang mahalaga. So, thank you so much guys for watching. Dito na muna ako magtatapos kasi I have things to do sa iPhone. So, oh my gosh, ang saong man ako niyo. Where can I put this in a safe place? Lesson learned. Pag mag-open mag-cellphone guys, tapos wala pa may screen protector, dapat dito ninyo niwadon. Kaso, nagdikit naman good ang mga... Ay, mawala din siya, matanggal din siya.
So, ayun guys, i-off ko muna and thank you so much for watching.